Itong si Rodrigo Duterte, baka may pinaghuhugutan ito. Alam nyo naman eh, yung kanyang anak, crying baby. <laughs> baka nagsumbong na naman. Si Itok Itok, lagi nalang pineplay ni Tapuan. <laughs> At doon po sa pineplay natin na yun, eh makikita nyo naman kung papaano po magsalita si Sarah Duterte. Kaya siguro may pinaguhugutan siya particular sa sinambit niya na ito noong May 7, 2024. Sabi niya po kasi dito, Bongbong Marcos, ako, advice, hindi naman kita iniinsulto. Pero para sa akin, yung performance mo is or was until now and is still is a dismal failure. Puro ka Ingles. Una, puro ka Ingles. Baka yun nga yung pinaguhugutan kasi hindi makapag-Ingles ng maayos yung anak niya na si Sarah Duterte. Pangalawa, sabi ni Rodrigo Duterte, complete failure daw si Pangulong Bongbong Marcos, saan banda? ah Rodrigo Duterte. Eh ang ganda-ganda po ng ekonomiya ngayon. May panibago na namang report ang Philippine Statistics Authority at fastest growing economy na naman ang Pilipinas. Natatalakayan natin sa ibang pagkakataon. Now, dito po sa pahayag na ito ni Rodrigo Duterte, makikita nyo po dito na siya ay motivated either by yung pagiging konsentidor niyang ama o kaya naman yung pagiging ampalaya niya bilang pangulo dati ng Pilipinas. Kasi wala pang dalawang taon sa panunungkulan si Pangulong Bongbong Marcos, eh kitang kita na talaga na napakalayo ng agwat ng performance ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanya. Siya puro bunga nga lamang. Siya ang katotohanan na puro salita lamang. Si Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos, siya po ay silent doer. No? hindi masyadong mapanalita sa mga ginagawa, pero makikita po natin ang epekto ng kanyang mga ginagawa. Ha? Eh, tinanong si Congressman Sandro Marcos, in particular dito po sa pahayag na ito kahapon, May 8, 2024. At the same time, mamaya, papakita ko po sa inyo yung balita kaugnay din po ng bahagi ng pahayag na yan. Sabi po dito nitong si Congressman Sandro, eh, talagang napaka-gentleman, merong respeto, higit sa lahat, napaka-talino. O ano ba ang sinabi niya? Hindi niya papatulan. Ha? Sabi niya, I'm not gonna comment on any statements of any former presidents because I don't think it would be appropriate. I still think, given that they are former heads of state, that they should be afforded the same respect that the current head of state should be afforded as well. Napakalalim nito, mga tol, kung tutuusin. Parang sinasabi dito nitong si Congressman Sandro Marcos sa isang kulang-kulang 80 anyos ng dating Pangulo ng Pilipinas ay dapat alam mo kung ano ang salitang respeto at dapat alam mo kung paano to ibigay. Kaya kung gusto mong respetuhin ka, dapat respetuhin mo rin ang kapwa mo. Parang something like that. Ano? Now, Punta tayo dito po sa kaugnay ng balita na yan. Pakinggan po natin ang balita na ito. Representative Sandro Marcos, handang kausapin si Mayor Baste Duterte sa gitna ng tensyon sa kanilang pamilya. At yan ang right thing to do. Ha? Kasi after all, we are all Filipinos. Dapat nagkaroon talaga tayo ng pagkakaisa. But unfortunately, ang mga Duterte ayaw talaga nila ng pagkakaisa. Eh. Kaya pilit nilang sinisira ang panawagan ng Pangulong Bongbong Marcos na mapagkaisa ang sambayan ng Pilipino. Bukas ang linya ng komunikasyon ni Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos na makipag-uusap kay Davao City Mayor Baste Duterte sakaling may nais itong sabihin sa kanya. Ito ang inihayag ng Presidential Sun sa isang panayang sa gitna ng tensyon sa pagitan ng pamilya Marcos at Duterte. Ayon kay Congressman Sandro Marcos, nananatili ang kanyang pagrespeto kay Mayor Baste. Naniniwala rin ito na nakasave pa ang kanyang number kay Mayor Baste sakaling gusto nitong kumontak. Uh, regardless of what Mayor Baste says, I still have the utmost respect for him. I still consider him a friend. Meron na naman kasing talumpati si Baste Duterte kagabi, no? Siguro ina-separate live streaming na lang natin pag-usapan 'yan dahil ang hirap 'yung intindihin, puro Bisaya halos 'yung mga pananalitang ginamit nila doon eh. Kaya dito lang muna tayo mag-focus sa napakagandang intensyon ng ating kongresista dyan sa Ilocos Norte na si Sandro Marcos na willing pa rin talaga silang makipag-usap sa kabila ng mga pangwawalanghiyang ginagawa ng mga Duterte sa kanyang pamilya. Um if he wants to talk to me about it, he's more than welcome to anytime. He has my number. Uh, so that's all I will say about that. Okay, yan na. Napakinggan natin ha. Ang linaw po ng pahayag nitong si Congressman Sandro. Siya po ay naghahangad ng maayos na kinabukasan sa bawat Pilipino. At kasama po dyan, siyempre, ang maayos ng pakikitungo sa pagitan po ng dalawang pamilya. Pero mukhang malabo yata mangyari yan dahil patuloy po na atake ang ginagawa po ng pamilya Duterte sa ating pamilya Marcos na sinusuportahan. At in fact, pinalalabas pa nitong si Rodrigo Duterte na ang nasa likod daw po ng pagbawi ng permiso sa kanilang nilayo na maging rally dyan sa Dumaguete City ay Malacanang. Pakinggan po ninyo ang balita na ito. Former President Rodrigo Duterte criticized Malacanang after they canceled their permit to conduct a rally on Freedom Park in Dumaguete City last night. Based on a letter from the office of Dumaguete City Administrator, permit of Duterte supporters to hold a rally was canceled. Dumaguete Police wrote to the city government saying they cannot provide a security to the former president and officials that will attend the rally. Also, the city has mentioned that they cannot provide metal barriers. From the statement, the provincial government of Negros Oriental Freedom Park shall be closed for maintenance and rehabilitation. Heavy equipment like tractor and dump truck will also be placed on the park. What is uh, uh, ironic? Mga ampalaya, oh. Si Attorney Vic Rodriguez. si Attorney Glenn Chong, saka si Attorney Harry Roque. Mga ampalaya. Eh yung anong tawag sa hindi naman puno ang ampalaya, di ba? Yung uh, gulay na ampalaya, di ba dumadalo yan sa balag, yung parang uh, sinasabitan ng mga sanga niya o yung mga talbos niya. O ito si Rodrigo Duterte, kaya sanga-sanga sila ngayon doon, puro ampalaya. <laughs> What is incongruous Nito, Nakakatawa. Nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Pagpunta kami rito, nagyungi kami ng permit. Eh niloko nyo, yung city government ng Dumaguete, humingi kayo ng permit pero hindi nyo kagad pinaalam na political rally, hindi prayer rally ang mangyayari. Nakamang teting na yan. Pero imo yung ginamit na tao, isang pastor. Ito ay nakagawian lagi na binibigyan ng permiso ng Dumeguete City. Pero napagalaman kinalauna na sila dadalo. At iba pang mga personalidad. Yung prayer rally, again, political rally na, which requires mas maraming tagapag patupad ng kaayusan at katiwasayan na ating mga otoridad. E eh, sinabi nga ng PNP, hindi nila kakayanin. Kulang ang bilang nila. Saka napaka bilis ng inyong hinihinging permiso. Pero ininyo, nalaman lamang mayo na na kayo'y dadalo pala doon. O, anong gusto nyo mangyari? Tapos, pinaalam nyo pa yung letter alas pasado na yata ng alas 5. Kung, kung pasado na ng alas 5 ng hapon, kung hindi naman, basta biyernes, sabad at linggo, walang opisina, ang city government. Tapos gusto agad-agad, aksyonan -agad ka agad yung kahilingan ninyo. Talaga to si Rodrigo Duterte, oh. Binigyan kami, araw na dating kami, Binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park. Hindi yung araw na dumating kayo, <laughs> binawi yung permiso ninyo, kung hindi ako nagkakamali, Sunday pa lamang, or kung mali ako, Monday. E eh, yung araw ng pagdating nyo dyan, May 7? Nakung teting naman talaga. Oh. May panawagan pa nga si Harry Roque doon sa isang video. Eh, na darating ang Pangulong Rodrigo Duterte, sabi niya, kayong mga sundalo, dinoble ang sahod ninyo, kayong mga puris, dinoble ang sahod ninyo. Oh, 'di ibig sabihin may 7 kayo darating. Bawi na 'yung permiso. Hindi sa May 7 pa lamang binawi. Ah, nauna 'yung pagbawi. Ang masakit na katotohanan sa inyo, May 6 isinarado rin 'yung Freedom Park. Wala tayong magagawa doon eh. Balid 'yung katuwiran ng Provincial Government ng ng Negros Oriental. Is it Negros Oriental ba mga tol Dumaguete City? Oh. Eh, ngayon, questionin nyo ngayon 'yon. Kung invalid yung kanilang katwiran, e eh questionin niyo, kasuhan niyo ngayon sa Ombudsman itong mga uh, local government officials na ito. Total 'yan naman ang laging pagbabanta nitong si Rodrigo Duterte, 'di ba? Pinagbantaan niya na before na maaaring masampahan ng kaso ang mga local government units na hindi magi-issue ng permit sa kanila. Dahil ito raw ay paglabag sa kanilang karapatan sa malayang pamamahayag at pagtitipon. Ito yung administration, galing ito ng Malacanang. Despite the permit cancellation, the rally was pushed in Quezon Park instead, with former president believing that Malacanang percent consolidation rate up. Ay, tumalon yung balita, ano? Pero ang sinasabi sa balita ay ang Malacanang daw po ang nasa likod ayon kay Rodrigo Duterte ng pagbawi ng permiso. Wala po yung katotohanan. O dito naman tayo sa talagang balita mula sa SMNA News. Katulad po ng uh, ginagawa nila eh ang SMNA kasi ito ay uh, pag-aari nitong si Apollo Kibuloy. Ano? At alam naman natin ang kinakaharap ni Apollo Kibuloy ngayon, problema talaga kaya ang tanging solusyon para mawala ang problema na 'yan, mapalitan ng pinuno at pumabor sa kanila ang sitwasyon. Kaya gagawin talaga nila, eh, siraan ng siraan sa pamamagitan ng kanilang mga platform ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi po tayo makakapayag. Nasa ira na po tayo na lahat po tayo merong boses kahit pangkaraniwang Pilipino lamang hindi na nila mamamanipulate ang information katulad ng mga nangyayari sa nakalipas ng panahon. Sa kabila ng mga dinanas na panggigipit maging ang atras abanteng permit to rally, ay hindi napigilan ang pagsasagawa ng maisog Peace Rally sa Dumaguete City nitong asyete ng Mayo. Saan ka naman nakakita ng Maisog Peace Rally? O saan ka naman nakakita ng Peace Rally na ang panawagan bumaba sa posisyon ang duly constituted authority? Di ba? Meron bang peace rally na ganun? Prayer rally, saan ka nakakita na ang mga nagsasalita, puro galit, ang sinasabi, puro pagbabanta sa kanilang kapwa, Pangihima, pangihimok na ang ating mga otoridad i-withdraw ang suporta sa ating Pangulo. May mga ganyan bang peace rally or prayer rally? Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na dumalo sa pagtitipon, di nga napigilang sawayin ng mga nagtangkang pigilan ang aktibidad. Si Cathy Villanueva sorry report. kitang kita sa kitang kita sa mga winawagayway nila. Peace rally ba yan? BBM resign? Tapos yung mga nagsasalita ng uudyok? ng galit sa kanilang mga manunood. Pinansagan ka, tambalos Oh, di ba? Anak ka ng teteng na yan. Ay, nako. Kayo na ang humusga kung anong tawag nyo sa rally na yan. Oh. Ano pa yung mga nakalagay dito sa balita nila? Bill of Rights, binigyan din ni FPRRD sa panibagong panggigipit sa maisug rally sa Dumaguete City. Ang tanong, sa panahon ba ng panunungkulan mo, Rodrigo Duterte, nagawa mo yan? Pinahalagahan mo ba ang Bill of Rights nung ikaw ay Pangulo ng Pilipinas? Hindi. Sinupil mo ang mga kritiko mo. Si Leila de Lima, pinakulong ninyo. Si Antonio Trillanes, binawian ninyo ng amnestiya ang Rappler almost ipasara ninyo. <laughs> ang ABS-CBN napasara ninyo. Ang mga pangkaraniwang vlogger pinagkakasuhan ninyo. Partikular yung teacher na nagpahayag lamang ng kanyang saloobin, pinaaresto ninyo at pinakasuhan ninyo. Salamat at nagtagumpay ang mga abogado nito at hindi na ito umusad. Pagdating pa lamang sa piskalya, binasura na ng piskalya. Ang buhay ng mga kababayan nating Pilipino nabigyan nyo ba ng pagpapahalaga? Hindi. Sa opisyal na datos ng ating otoridad, mahigit sa 7,000 Pilipino ang napatay sa actual police operations. Ang sinasabi sa datos ng mga human rights uh, watch group Almost 30,000 Pilipino ang pumanaw o napatay sa panahon ng iyong panunungkulan bilang Presidente ng Pilipinas. Doon pa lamang makikita na natin na yung Bill of Rights na sinasabi mo ay hindi naging akma para sa mga Pilipino sa panahon ng iyong panunungkulan. O lecture tayo ng bahagya. Ah. Pasensya na kayo kung magtuturo po ako ng bahagya ngayon dito. Uh, nami namimiss kong magturo eh. Ang Bill of Rights kasi mga tol, sa madaling pangunawa na lamang po, para hindi po tayo nalulilin lang ng mga ganitong uri ng tao, ito po ay matatagpuan sa ating konstitusyon. Sa Article 3, 1987 Constitution, meron pong dalawamput dalawang karapatang pantao o Bill of Rights nating mga Pilipino. Bawat section po napakahalaga at iisa-isahin po natin ngayon yan sa madaling paliwanag. Base na lamang sa pagkakatanda ko. Ha? Huwag nyo na akong hanapan ng pruweba sa screen. Hindi ko na ipe-place. Mahaba yun pag binasa natin. Simplified natin. Ang section 1, ito po ay karapatan po natin to due process at equal protection. Nangyari ba yan sa panahon ni Rodrigo Duterte? Hindi. Walang due process. Walang equal protection. Pagkakaibigan ka, okay ka. Pagkakalaban ka, tigo ka. Nakalagay doon, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ang daming mga napatay na mga kababayan nating Pilipino, nabigyan ba sila ng opportunity na madinig ang kanilang panig? Hindi. Dahil antimano, tigok sila. Equal protection, naibigay ba sa kanila? Hindi. Kaya nga ngayon, lumapit sila sa ICC, di ba? dahil yung hinahangad po nila, nila, nilang hustisya hindi nila makamit. Ikalawa, siyempre ito naman ay partikular sa ating karapatan sa ating mga pagkatao at sa ating mga uh, ari-arian na hindi tayo pwedeng halugugin ng sino man at even the government ang ating pagkatao at ang ating mga ari-arian na wala pong warrant mula po sa korte. Ikatlo, yung karapatan po natin sa ating pribadong komunikasyon. Walang sino man ang pwedeng manghimasok sa ating pribadong komunikasyon. Kahit otoridad ka, hindi mo pwedeng gawin yan. Ikaapat, yung pinagpipilitan nila ngayon, yung karapatan natin sa malayang pamamahayag, the right, the right to speech and expression. At wag nilang sabihin na yan ay sinusupil sa, sa kasalukuyan. Sapagkat Malayang nakakapag-criticize sila mismo sa ating gobyerno. E nung panahon ni Rodrigo Duterte, kung buhay itong si Maharluka at siya ay, I, I mean, hindi pa naman pala namamatay si Maharluka, bakit ko ba nasabi na kung buhay siya? Kung itong si Maharluka, ganyan ang pagtira sa Duterte administration, definitely may ganyan yan. At tayo. Kung tayo katulad na noon, ganito ang pagtira natin sa mga Duterte, may kalalagyan tayo. Like what had happened dito kay Percy Lapid, patay. Di ba? Ikalima, yung karapatan po natin na pumili ng ating relihiyon. Ha? Hindi tayo pa pwedeng i-impose sa paniniwala ng anumang relihiyon, especially ng ating gobyerno. Ikaanim, yung karapatan po natin sa ating mga tahanan Mag-travel at lumipat ng ating mga tirahan kung kinakailangan, the right to abode, to travel and of changing the same. Ikapito, yung karapatan natin sa ating mga impormasyon na available sa publiko. Freedom of information. Ikawalo, which is related dito sa pinag-uusapan natin, yung karapatan natin sa malayang pagtitipon. The right to Association and Peaceable Assembly. Ha? Kung malaya ang pagtitipo, kung mapayapa ang pagtitipo na yan, walang problema. Pero lahat merong limitasyon. Ha? Ano ang limitasyon? Yung itinuturo sa atin, lagi, Partikular, nung pinasiner ko sa inyo na si Fiscal EJ, kapag ka ito ay bantana sa seguridad, kaayusan at katiwasayan, bla bla bla, kapag ka ikaw ay naninira na ng kapwa mo, kapag ka ikaw ay nagbabanta ilan lamang yan? sa mga limitasyon sa ating malayang pamamahayag at pagtitipon. Ngayon, ikasyam, ito naman po yung ating karapatan sa ating mga ari-arian na hindi po pwedeng galawin basta ng gobyerno dahil kailangan tayong bayaran kahit paano. Ha? Yung power of eminent domain ng ating gobyerno hindi pwedeng basta na lamang i-execute 'yan without just compensation sa ating mga ari-arian. Halimbawa, ang tahanan mo o tirahan mo, lupa mo, nakalagak sa tabing kalsada, magkakaroon ngayon ng, uh, ng widening doon sa kalsada, aba, kailangan bayaran ka justly ng gobyerno. Okay? Ikasampu, which is not related at all sa lahat ng ating pinag-uusapan, ay ang batas na hindi dapat ipasa, abridging the obligations of contracts ano ito ay may usapin usapin po ito pagdating sa mga kontra kontrata hindi pa pwedeng magkaroon ng batas na basta na lang magpapasawa walang visa sa mga agreement or contracts between parties at ikalabing isa yung karapatan po natin na magkaroon po ng sariling access sa ating korte the right to legal assistance ngayon, hindi ko natatapusin yan kasi hindi na related yung mga susunod. Pero ang gusto ko lamang ipahiwatig sa inyo mga tol o ipaalam, the first 11 provisions or sections on the Bill of Rights is ito po ay specific sa atin mismo bilang, oh, I'm sorry, in general, sa atin bilang mga Pilipino. Yung, yung 12 to 22, it is more particular kasi ito ay tumutukoy sa isang partikular na akusado. Halimbawa, ikaw is being accused for eh, for an offense under under section 12 nakalagay diyan your right to have an independent counsel of your own choice, blah blah blah. The right to bail, the right against self-incrimination, the right of habeas corpus, the right against excessive fines and punishment, double jeopardy, ex post facto law, among other things. Ngayon, bakit ko sinasabi yan mga tol? Kasi inuuto tayo ng mga abogado na ito na sumusuporta dito kay Rodrigo Duterte. Akala nila, porkit sila yung mga abogado, tayo yung mga pangkaraniwang mamamayan, hindi po natin alam ang ating karapatan. Nililin lang nila ang tao. Ngayon, bilang pangkaraniwang Pilipino, Wag, na, wag tayong magpauto sa mga 'yan. Ito lagi kong sinasabi with due respect sa ating mga kaibigang abogado. Hindi kinakailangan maging abogado tayo para malaman po natin kung ano ang sinasabi ng basic sa batas. Na mga basic na dapat natin matutunan sa batas. Partikular ang ating konstitusyon. Kaya yung mga panlilin lang na ginagawa nila, sinusuppress daw ang kanilang mga Uh, kalayaan sa pamamahayag, pagtitipon, wala po iyong katotohanan. Ang nakikita po natin ngayon, malaya ang bawat isa sa atin in particular na i-criticize ang ating gobyerno. Pero, it doesn't mean na yung kalayaan na yan aabusuhin po natin. Ang kalayaan natin sa pamamahayag at pagtitipon merong limitasyon. At ang limitasyon na yan, kapag ka sumasaklaw ka na sa karapatan ng ibang tao. Kaya nga lagi kong sinasabi nung ako po ay nagtuturo pa sa mga estudyante ko. Kapag hindi niyo nauunawaan kung ano ang sinasabi ng batas, ganito lamang ang pamantayan ninyo. Natatapos ang inyong karapatan kapag ka nag-uumpisa ang karapatan ng ibang tao sa madaling salita. Kapag ka ikaw ay gumagawa o nagsasalita na sa tingin mo sa sarili mo ikaw ay nasasaktan, ibig sabihin meron kang nalalabag na batas. Hari Roque, Vic Rodriguez, Glenn Chong, and even you, Rodrigo Duterte. Mga abogado kayo lahat. Pero wag nyo kaming tangahin pagdating sa karapatan natin. Walang nilalabag na karapatan ninyo. Walang nilalabag na karapatan namin. Dahil sa panahon ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, umiiral ang rule of law. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Medyo napagod na ako. Shoutout po sa inyong lahat at hindi na po ako magbabasa ng inyong mga komento. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now, mga tol.